kasi pagka sinabi sa Pombong, nandun ka ang mga masarap na suka, puro. Yung sukang paumbong po, ito po ay purong-puro talaga. So mula po sa katas, sa puno po ng sasa ay inilalagay po namin yung sa tapayan. Tapos pagkaraan ng isang buwan, less than 1 month po, ay nagiging suka po yun. Ako si Peter Acuña, taga San Isidro Dos, Pombong, Bulacan. Meron na ako 10 taon, nagmula pa ako sa father ko. Kasama ako ng father ko pag nanunuba. Binabangka pa namin. Mga kalahating oras. Tapos doon na minsan kami naninirahan kasi nga malayo sa baryo. Kaya doon na kami tumitira. Tagal na, 10 taon na ako nagkuhan eh. Hindi ko matandaan na kung kailan ako nag-umpisa. So yung sukang paumbong po, ito po ay purong-puro talaga. So mula po sa katas, sa puno po ng sasa ay inilalagay po namin yung sa tapayan. Tapos pagkaraan ng isang buwan, less than 1 month po, ay nagiging suka po yun. So ganun lamang kasimple ang fermentation process na ang tuba ay nagiging suka. Kaya naman po, nakakalungkot lang na minsan po ay may makakatikim ng sinasabi nilang sukang paumbong, pero may halo na po ito. Kaya naman, sana talaga ang layunin po natin ay mas maparating sa ibang tao kung ano nga ba ang tunay na sukang paumbong. Ang suka kasi ng Pombong talagang maasim at manamis-namis. Iba yung lasa kasi niya dahil maasim talaga siya ng alam mong natural. Kasi kumpara po sa medyo mass-produced na vinegar, parang less acid siya in a way and may onting tamis din. So, yun yung sinasabi nilang asim kilig. Para sa akin, iyon talaga yung nakasanayan ko na nalasa ng suka. Suka nga. Ang kinuha kasi pagka sinabi sa Pombong, nandun ka ang mga masarap na suka, puro nasa Pombong. Ang Paumbong, isa yan sa hindi kalakihan na bayan sa Bulacan. Isa pa rin sa pangunahing pangkabuhayan dito ay ang agrikultura at pamamalaisdaan. At gaya nga ng nasabi nyo, ang panunuba, dahil ang Paumbong ay tinaguriang bilang vinegar capital of the Philippines. Kaya naman hanggang ngayon, kahit na nabawasan, marami pa rin pong paumbongenyo na nagtutuba at nagbebenta ng sukang paumbong. Meron kasing ginagamit na parang bamboo or kawayan na tinatawag na bumbong. Kumbaga sa pag-harvest. Ngayon kasi kadalasan makikita nyo, bote na yung ginagamit sa pagkuha ng mga katas. Pero dati may tinatawag na bumbong at doon ginamit or doon nanggaling ang pangalan na paumbong. Kaya naging paumbong ang bayan namin ngayon. Doon tayo pupunta sa pinaka-bungad. Doon, malapit sa, hindi mapuputi kayo. Doon ako nanunuba, naninigis. Lumulubog ito. Itong karsada, hanggang tuhod. Ano po ginagawa niyo pag bumabaha dito? Kumukuha pa rin ako pagka hindi lubog. Yung mga gataw, sinasaklitan ko. Sinisipa yung puso. Ngayon, natutunan namin dito sa bagong kuwan. Hinahampas lang ng isang kawayan o tabla. Yun ang ginagamit ngayon.
Tinitira namin pagitan ng 1 araw hanggang 10 araw. Tapos hinto kami ng 5 araw, 10 araw uling sisipain. Tapos kinabukasan, ilalagay na namin yung bote. Ayun. Umpisa na ng umaga at hapon namin tinitigis. Tukuan muna namin ito, hinahampas. Yung ganito. Bakit mo nahampas tayo? Para kumuhan yung kumatas. Pag hindi kasi nampas, hindi kakatas. 1 buwan naming hinahampas ito. Ganun? Pagitan lang ng 1 araw. Ayan. Tapos sasabitan na namin ito ng bote. Sa ngayon kasi medyo maganda kuwan. Kinikita. Pagka nung araw kasi ay kumikita ka lang. Minsan 100, 50, napakamura ng tuba. Ngayon medyo pag mabilis ang tuba, ay maganda kinikita rin. Conforme sa dami rin. Paano bumibili? Pagka mabilis ang bili ng tuba, pag marami nagsisibili, nagkakakuha ka. Sa ngayon kasi, 400 ang isang container. Dati kasi masagana talaga ang panunuba o yung mga sasahan. Pero ngayon, hindi ko naman maitatanggi na marami na ding sasahan na nagiging palaisdaan dahil para po sa mga farmers po natin, mas profitable naman talaga ang pamamalaisdaan kumpara sa pagbebenta ng sukang paumbong. Kaya kumbaga, marami po sa mga nanunuba ay nagbabago ng livelihood. Kumbaga, mas namamalaisdaan na po sila. Lumilit ang kuwan mo, ang natitigis mo pagka panahon ng tagulan at saka malaki tubig, may bagyo, nababawasan na kuwan mo. Kung dati nakakadalawa ka, halos kalahati nila nakukuha mo. Kasi nga, maraming lubog. Iyon ang kuwan, pagkatagulan. Paumbong talaga ay minsan binabaha, lalong-lalo na dahil bukod sa lakas ng ulan, nagkakaroon tayo ng baha dahil I think man-made causes din, yung drainage, hindi lang naman dito, pati sa ibang lugar, sumasabay pa ang high tide mula sa aming coastal barangays, tapos nagre-release din ng tubig ang dam. So kumbaga sobrang daming factors, kaya talaga naapektuhan ng paumbong pagdating sa baha. So for us na mga taga dito, tinataasan namin yung mga lugar namin o kaya yung pilapil. Malaki yung nagiging damage nung bagyo sa amin, lalo na sa mga namamalaisdaan at saka yung sa mga may taniman. Ang kinukuha namin, sinasali namin sa tapayan. Mga 25 days o minsan lumampas pa ron. Meron namang meron tapayan kasing magandang magpaasim. Kaya madali din. Yung mga 25 hanggang 27, kung kami humarbest, sukanin sa 25 days. Sinasali na namin sa kung sino may bibili. Sa container, gano'n, o sa Wilkins. Yung puno ng sasa kasi marami ang gamit. Ayun nga, bukod sa katas na nagiging sukang paumbong, alam ko maraming familiar sa inyo sa pawid, yung ginagawang bubong. So yung dahon din ay ginagawang bubong. Yung ugat ay mangroves. Tapos kumbaga ay isa pa yung minatamis na sasa. Ginagamit nga sa kuwan, yung kamukha, pwedeng gawing minatamis. Ito, matigas pa.
mula dun sa bunga ng sasa o dun sa parang bulaklak, pwede nating makuha itong kalamnan. So, kadalasan kinakain niya na fresh, pero ngayon, gaya ng gagawin natin ngayon, pwede rin siyang lutuin bilang minatamis. Mahirap na masarap, conforme sa ako, pagka maray kang tigis at mabilis ang suka, ayun, maganda kita. Talagang mahirap nga, puro sa putik kuha na lang, kung palipas oras, minsan nakakaiminum. Yun na lang ang kuhan. Pagka wag lang sasagad at hindi ka na makakabalik sa hapon. Kasi nga, hindi na ako pwede magtrabaho din sa ibang kod. Kailangan malakas ka, lalo sa contraction. Kailangan medyo malakas ka. Kasi senior na ako. Di kasi sa gubat. Alang oras, ikaw ang hari ng kuwan mo. Kung kailan mo gustong pumasok, pwede. Yun lang, medyo kaya-kaya ko pang trabaho na manuba. Kasi diyan sa panunuba, pwede ka namang danda. Ala namang kuha na, halos dito kasi halos sanay. Maraming sanay manuba rito. Alang nag-i-interest ng magpaturo. Kasi alam nila mahirap yung trabaho ng sa doon. Hindi nila kaya yun. Kasi nga putik mahirap na yung maglakad sa putik. Para sa akin talaga, yung pinaka-hope ko sa Sukang Paumbong ay makarating siya sa iba't ibang lugar. Kumbaga, maging popular talaga siya and maybe even for export. Sana magtuloy-tuloy ang bilis ng suka ng Paumbong.